Okay, ito naman yung ating pangalawang vlog ngayon na gagawin natin sa pang D.I.Y. Do it yourself kung ano yun. Ang gagawin natin ngayon ay paano gumawa ng button pins kahit wala kang button pin. Wala kang pagawa ng button yung sa ano niya, palikit. Kaya ganito ang gagawin natin. Gagawa tayong button pins. Homemade. Gagawa mo ito kahit ano yung gusto mong nilalagay mo doon na design sa button pins mo. Kaya ito ang gagawin natin. Pakita ko sa inyo. Number 1, kung meron kang mga button pins na mga Korean, yung mga picture garden na button pins, yan, pwede yan. At maganda ka ng cutter. Kaya ito na, ipakita ko sa inyo kung paano gagawin yung button pins na D.I.Y. Ito.
paano gagawin yung button pins kung wala kang yung mga gusto mo na design. Tapos may mga button pins ka na mga Korean, mga kahit ano pa yung mga button pins mo na makikita mo na yung design ng yung print sa button pins niya ay ayaw, pwede mong palitan. Ganun ang gagawin mo dun sa pinakita ko nga video. Madali lang yun. Kaya thank you sa pag-views. Huwag kalimutan natin pag-subscribe sa ating YouTube channel para updated kayo sa mga page na kami